nagustuhan nyo po ang aking video, yan. Don't forget to share, like, and subscribe. At higit po sa lahat, please push the notification bell upang sa ganon, maging updated po kayo sa lahat ng aking video i-upload. And don't forget to be a member of JM Couture at kayo po ay makaka-avail ng discounts. Yan, exciting discount po ang inyong ma-avail sa JM Couture. Yan, available po ang any kinds of gown. Ayan, mag-email lamang po kayo sa aking email. Yan, ang email ko po ay nasa description box. Please check the description box and mag-inquire na po kayo, ayan, sa aking email. Ayan, hope to see you guys and hope you like it. Salamat, sana po ay nagustuhan nyo ang aking recycled ngayong araw na ito. Ayan, thank you guys and bye bye.